Yan, bali magdi-DIY tayo ng ating impact allen wrench. Itong ating impact wrench i-convert natin sa impact allen wrench. Ito na example natin. Yan, tapos na yung ating isa. Medyo malaki ito panglinis ng pangtanggal ng tornilyo ng ating pinito. Yan, si Kaglen niya shout out di Kakinit sa kay Papa. Sinabay lang natin yun dahil ang ginagawa nila ay brace ng scaffolding. Yan, dahil marami nang kulang kaya kailangan gumawa ulit. Yan, salamat lang din sa pesos sa munting negosyo natin ito na mixer and scaffolding rent.